Malambot siya. Super moist. Hello! Good afternoon guys! Welcome back to my channel. Gagawa po ako ngayon ng chocolate crinkles. No resting and no fridge. Super moist po siya. So, samahan niyo po ako. Unang sangkap, na ilagay ko na po dito ang 1 cup na flour at half cup na cocoa powder. Kahit anong cocoa pwede niyong gamitin. Ako, ang ginagamit ko ay ito. Ito na cocoa. Kasi mas masarap siya. And then, lalagyan natin ngayon ng 1 tablespoon na milk powder. Pagsamasamahin po natin sila. Then, half teaspoon na salt. Then, i-mix po natin siya. Para mahalo silang lahat ng mga dry ingredients. Madali lang po siyang gawin. Ito yung pinaka-easy na trabaho. So, since nahalo na siya, lalagay muna natin siya dito. At kailangan may nakahanda kayong 2 eggs na natin ng wire whisk. Lalagyan natin ng vanilla. Para mawala yung lansa ng itlog. Then ilagay natin ang 1/4 cup na canola oil. Kahit anong oil pwede nyong gamitin. Then 2/3 cup na brown sugar. Ihalo natin siya dito. I-mix natin ng maayos. Para hindi siya mag-ubuo. So, since nahalo na natin dito, ilalagyan ko muna ito ng baking powder ng 1/4 teaspoon na baking powder. At pwede rin kayong magdagdag ng coffee or Cadbury. Sa akin kasi, para mas malasa siya, Cadbury ang inilalagay ko dito sa chocolate crinkles ko instead of coffee. So, naglalagay po ako ng 1 tablespoon. Panoorin nyo ng maayos para magawa nyo. If ever gagawa kayo sa bahay nyo, panoorin nyo ng maayos. Ngayon, ihahalo natin siya dito sa dry ingredients para maghalo silang lahat. So, gamitan natin siya ng spatula. Ito po ang paborito ng mga bata sa atin. Pag nakakita sila ng crinkles, sasabihin agad na, "Mama, bili ka ng ganyan. Favorite ko yan." So, hindi natin pwedeng mahindian ang mga bata. Kailangan bilhan natin. Kasi iiyak sila pag hindi mo sila nabilhan. Masarap kasi ito. So, ngayon, gamitan na natin siya ng spatula.
Kailangan mahalo natin siya ng maayos. Yung sa gilid, kakayurin natin para mahalo. So ngayon, gagamitan ko siya ng aking kamay. Make sure na pag tayo gagamit ng ating mga kamay, kailangan malinis siya para mahalo siya ng maayos. Pag gumagawa kasi ako, hindi ko na inilalagay sa fridge. Kasi maghihintay pa tayo ng 2 to 3 hours. So kung gusto na natin kumain, ang tagal pa hintayin yon. Pwede naman natin pagkatapos nito, pwede naman natin bibilogin at isalang. So since okay na siya, hindi din siya pwedeng maging over mix ng ating kamay. Ito okay na siya. So pwede na natin siyang bilogin at pagkatapos pwede na natin siyang isalang. Ayan, okay na siya. So ngayon, kailangan gagamit tayo ng scoop. At kailangan nakahanda kayo ng tray at lalagyan ng wax paper para hindi siya didikit dito yung crinkles natin. So ngayon, kailangan may nakahanda rin kayong icing sugar for coating ng crinkles natin. Lalagay ko dyan. I-coated natin para maganda siya tingnan. Medyo napalaki yata kasi malaki itong scoop ko. Liitan ko nga. Kailangan i-coated siya natin ng maayos. Ganyan. Liitan ko na lang kasi malaki itong scoop ko. Ito ko na lang yan. So ganito na lang kaliit. Kasi mas malaki masyado itong nauna. So, kailangan i-coated natin siya ng mabuti para maganda siya tingnan at pagkaluto, okay siya. So ito na siya. I-coated ko ulit ito. Tayo, di ba, pag bumibili tayo sa bake shop, parang ang ganda tingnan. Ang sarap. Pero minsan pag kinakain natin, ang tigas. Tapos ang mahal pa. May tag 30, may tag 35 pesos. So kung marunong ka naman, di ikaw na lang ang gagawa. At least alam mo kung paano. Kasi may crinkles na matigas talaga. Depende kasi yan sa paggawa mo. So, kailangan i-coated natin siya ng maayos.
sa panahon ngayon, kailangan marunong kang dumiskarte para may pagkakakitaan ka, lalo pat pandemya ngayon. Kailangan marunong kang maghanap buhay, dumiskarte, kasi hindi pwedeng nasa bahay lang tayo, isa lang ang nagtatrabaho. Kailangan dalawa para makatulong din tayo sa ating mga asawa. Paano? May kita tayo. Lalo pat kung may mga anak tayo, so kailangan natin paghandaan ang kinabukasan nila. Kailangan natin magsikap. Katulad ko, OFW ako. Breadwinner ako sa pamilya namin. So, kailangan kong lumayo muna para makatulong din. May anak din ako. Kailangan kong dumiskarte din. Sana rin magustuhan nyo itong video ko na sinishare sa inyo. So, ang nagawa ng ating 1 cup, 12 pieces. So, ngayon, since mainit na ang oven, naka-ready na siya, lulutuin natin siya ng 12 minutes. Isasalan ko na siya. So, tapos na po siya. Tatanggalin na natin siya sa oven. Bango niya. Oh, ayan siya. Ang ganda ng ating pagkakabake. O, diba? Moist na moist siya. Wow. Madali siyang matanggal. Madali. Kasi may wax paper siya na nilagay. So, pwede ito nyo gawin sa pamamahay nyo. Sundin nyo lang yung recipe na shinare ko sa video at pwede nyo rin itong pangregalo sa mga friends nyo, pambaon ng mga chikiting. O, diba? Ang ganda, ang sarap. Ano? Gusto mo nang kumain, eh? Diet ako. Diet daw siya. Binibenta ito sa atin ng 30 or 35 pesos. Sa 1 cup, nakakagawa na ako ng 12 pieces. So, sana gawin nyo yan sa pamamahay nyo. Madali lang. Madali lang. Sana mag-like kayo, mag-subscribe, pindutin nyo rin lang ang bell icon sa gilid at mag-comment na rin kayo. Salamat!